of Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Manila North Cemetery. Ayan. Ayan po, nag-uumpisa na pong magdatingan ng ating mga babayan na bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao na. Ayan. Nandun po yung entrance natin. Female, male, female. Ayan po. Ayan. Yung mga naka-standby din na may wheelchair dito, guys. So banda ron, guys, meron din bilihan ng mga ano, guys, bilihan ng mga bulaklak doon sa gilid. Ayan, shoutout, may club shoutout sa inyong lahat yan. Ayan, live po tayo ngayon sa Manila North Cemetery, guys, kung saan i-update natin ang ating mga kababayan na bumibisita ngayon sa kanilang mahal sa buhay na yumao na, guys. So ayan, umpisa na sila. Nauna po ng hapon, nandito po tayo ngayon. Dito, nandito ang unang hirit kanina, namigay ng mga sitserya, tubig, tissue, alcohol, kandila, tubig. Ayan. Dito na, sa may kata. Ay, dito? Hugutom mo na pala eh, ito na. Tatayo ako. Ako, gusto ko na umupo. Doon, dito sa context, may makita. Ay, stop po ba talaga? Hindi ko po alam kung saan po yung banda yung makita. Saan ba yung makita? Sa may bang pala. Bang pala. Layo pala. Ba't lang po? May boot sila. May boot. Kasi alam ko lang makduri ko dito. Tuloy nga tayo man, initan ako. Ikaw, kakain ka muna doon. Daka lang. Nasaan ang tubig niya, iwan natin? Oo, naulan na nung patak na ulan ng ano eh. Ay, hindi ka rin. Ulan lang naman yan eh. Dito lang ako mainit eh. Kasi gusto ko naman ng makdo na coffee. Ice coffee. Sige, balikan mo na lang ako. Ayan o, 7 million na in the house. Thank you. Thank you for watching. Ma'am Beng. Ayan si Ma'am Beng. Number 1 na aking supporters. Yes, ma'am. Yes, Ma'am Bing. Meron libre dito. Nandito yung libre ka. Libreng sakay pa uwi, papunta. Ito yung libreng sakay dito. Meron dito. May libreng sakay. Alam po yung libreng sakay. Merong yatang emergency yung ambulance. Ayan, shoutout na 13 million na paki-like lang po ang ating video. Guys, paki-share na ng video natin. Live update tayo ngayon sa Manila North Cemetery, guys. So ayan po ang kaganapan ngayon, guys. Meron dito So ayan, guys. Ito ang sitwasyon. Nandito yung labasan sa aking kaliwa. Dito sa kanan naman yung pasukan. Naka-organize yung ating mayroong priority lane, seniors, citizen, PWD, at saka mga buntis, pregnant. So ayan, guys. Ma'am Bengang, nandito yung labasan. Ayan, medyo padami na ng padami ang tao, guys.
Ay, dito isang reporter natin, no, si sino ba tong isang reporter natin? Si ano to eh, si sino ba to si reporter natin? Si Nelson Canlas ba to? Ay mag-cover yata yung GMA rito. Si ano yung tatawag? So nandito sa kanan ko yung pasukan. Ayan o, mainit. Dito tayo, mainit. Naka-standby na ambulance dito. Ayan. So, ayan guys, paki-like lang po ang ating video guys. At paki-share na lang po mga kababayan para sa makita naman ng mga kababayan natin sa abroad. So 10 million in the house guys. Ito po ang sitwasyon natin sa North Cemetery kung saan may mga nakaset up na rito mga reporter guys, mga camera. Ayan. So ayan po guys, nandito sa kaliwa ko yung ating exit at doon naman sa kanan ko ay meron dito yung pasukan. Ayan. Ayan po mga kababayan natin. Ayan. Pupunta tayo dito guys sa pasukan. Pagdating sa loob guys, nag-live ako kanina, wala eh. Ang tagal kong naka-reconnect, nagre-reconnect sa ano, sa loob, wala signal. Dadalaw lang po, may dala silang yelo. Okay, kasi nagtitinda ko sila, hindi pwede papasukin natin. Hindi pwedeng papasukin ang nagtitinda. Pero kung pang gamit lang, no? Pwede. So, ayan po guys. Daming pinagbabawal dito pa guys. Pag pupunta kayo guys, bawal po kasi yung mga patalim dito, mga lighter, mga gano'n. So ayan guys, dito ang pasukan natin. Sir, pag papasok ko yung ibang mga lalaki, umaatras pag nakikita yung polis. Polis na maninit. Natatakot ba? Parang niilag sila, punta ng banda. Sayang. Kaya pala walang pumapasok dito. Meron naman po, yan. Yung ibang may dalang bag, dala silang sigarilyo. So, sabi ko naman po, ibabalik. Babalik naman, oo. Tatabi lang doon. Bawal talaga eh. May nagtitinda rito guys ng yelo, hindi pinayagan. Blocking yelo, kung bebenta eh. Okay lang sana kung panggamit na.
Kaya nagdadagsaan na po mga tao ngayon guys, mga bumibisita guys sa mga mahal sa buhay nila na yumao na. Dito. Pwede pa, may priority lane naman. Pero maluwag naman eh. Zero. Maluwag naman kahit na saan eh. Tatakot na pag may pulis. Hindi na sila. Bukas to, dagsad to. Hi, hello Jade. Iya. Malinaw ba dyan? Malinaw ba? Sa mga nanonood, paki-comment lang po kung malinaw ang ating video guys. Malinaw ho ba? Galing na kami sa loob. Walang signal sa loob, nagre-reconnect kaya nandito kami sa labas. Galing na kami sa loob. Oo. Ito yung labasan. Ayan, maraming salamat sa pag-like, mag-share ng ating video guys. Meron tayong ano dito guys, may priority lane, senior, citizen, PWD, tsaka pregnant. Ayan, dito naman ang pila dito. Meron tayo ditong lane na para sa babae lang at sa lalaki. Iwalay po ang pagpasok nila. Guys. Hindi, baka na ako eh. So, ito na mga palabas. Medyo malabo guys, pasensya na kayo, medyo malabo. Medyo mahina ang signal dito guys eh. Pag pumasok na sa loob, wala na. Nagre-reconnect na. Kaya nandito ako guys sa entrance. Dito ako sa entrance guys. Wheelchair?
Yan, shout out dyan sa mga nanonood, sa mga viewers natin. Shout out guys. Mega love shout out. Without package yan, Michael. Yes, may request. Ay, dito ko lang kasi. Yan ang lalaki. Ay, dito sa inyo. Ate, bumila kayo. Ate Marky. So, time check, mag-aalas 2 na po. Ito po ang sitwasyon natin mga kababayan. Ito ang sitwasyon natin. Daw marami na guys sa mga ano yan. Sige, tapat mo lang ito. Kumain ka na? Yan lang. Patayo lang. Kulang gusto eh. Sabi ko nga ang hangan eh. Ha? Dahil lang ng card ko. Ayan guys. Makakaluto, kaya muna tayo. Kaya muna tayo ha. Medyo malabo. Sabi niya ate, hindi malabo daw eh. Dapat doon para hindi makita yung mga mukha nila. Yun nga ang gusto nila. Gusto ba nila Nakikita yun? sila. Idala ko tayo? Hindi, kumain na. Ito lahat. Una nakita ko nga din yung mga ano yun. Yung bagong dating tayo, yung people doon. Parang ang sarap tsaka yung pijama. Sarap ng chili sauce nila. Ako dami na yung chili. Ang anghang. Siomay ano to? Master Siomay. Master Siomay. Shout out sa Master Siomay. Kain muna tayo. Haba-haba pa to, mga 30 minutes pa tayo rito. Ayan, 13 million in the house. Shout out. Kain muna tayo. Labo pa rin ba? Ayan, malinaw na ha. Nakapokus na sa akin, malinaw na yan. Init. Pwede ba makiupo sa bed? Ito. Ano, pagod ka na? Ayan po, napagod na yung ano ko. Patid ka na rin doon. Gusto mo magpatid? Saan yung basurahan dito? Hindi yata nila. Ako na. Ito po guys, ito, dito yung mga bilihan natin. Bago kayo guys pumasok, nandito ang bilihan guys. Oh. Lalo sa loob pang ipipitakilan na pala. Andito yung bilihan ng mga bulaklak. Ate, ito ate, oh. Ano ba hanap mo? Ibigay ko sa'yo, ate.
Magtanong ka lang. O, halika na rito. Ayaw, magtanong yan. Pare-parehas lang yan. Ate, pwede magtanong. Walang bayad. Ah, basta may right med, no? Ma'am, bulaklak. Dito tayo guys sa labas guys, sa may Caltex, sa tapat ng Caltex. At dito sa Manila, sa tapat ng entrance guys. Dito na kayo, ma'am. Meron tayo. Ayan, pili na. Na lang yan, ma'am. Ano may 20 doon? 50 po. Hello, Rene Esquirel. Shoutout sa dyan, Rene Esquirel. Wow, ganda naman. Oo, dito. Thank you po. Go, kaya. Dito yan guys, sa gilid. Ito yan guys, sa gilid lang guys. Oh, mabilihan ng bulaklak. Kandila guys, nandito yan. Oh. Ayan, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout sa inyo dyan. Mega love shoutout. Live po tayo sa Manila North Cemetery. Ayan. Ayan, bili na kayo kandila, hindi namamatay. Ayan, shout out, 4 million in the house. Hello. Type mo. Mainit na, wait. Dito tayo. Rene Esquirel, may kalabas shoutout sa dyan. Eh, malabo pa ba? Medyo malinaw na ba ang ating napakainit ngayon guys dito sa Norte. Lalaki, babae. Nakagaya niya, kuya.
Ito yung labasan, guys. Babae. Ayan, may galad shoutout, guys. Live po tayo ngayon sa Manila North Cemetery, guys. Ayan, dagsana po ating mga kababayan na pumapasok na sa North Cemetery. Bumibisita, guys, ng mahal nila sa buhay na yumaon. Lagi ba huwag nang buwan mo ito? Makikita ka dahil sa CCTV na gaganap mo. Ay, ayun. Buti naman, nababasa nila. Napakainit dito, guys. Hello, sir. Dito yung labasan, guys, oh. May libreng sakay dito, guys. Papasok, palabas. Ayan. Time check, mga alas 2 na po tayo ng hapon. Patuloy pa rin ang tao. Dumarami lalo. So, dumarami ang tao, guys. Sisilipin nila yan. Oh, ito mo, mami, oh, mami. Ay, mami. Walang bayad.
libreng sakay dito guys. Pero dami na rin umuwi oh. Ayan. Marami na rin guys ang umuwi guys. Ito yung exit guys. Ito yung entrance. Meron ditong naka-standby na ambulance guys. Ayan guys, malabo pa. Hi Rene Squirrel, shout out sa dyan. Malabo pa ba ang video natin? Paki-comment lang po guys, malabo pa ba? Alam naman ni Jenny yun, nauna na yun. Ay, pagkakita. Pwede nyo dyan, mami. Yan kayo. Lalaki. Malayo pa yung lalakarin nyo. Okay, bawas na kayo. Ayan, dagsak na guys. Dumadami na rin guys.
Oy, saan tayo dito? Sa Kandila. Kaya ko pa maglakad do. Pinapagdado ako. Lalaki. Grabe, yung iba, daming dalang baon. Yung mga iba, may dala pang uling, mukhang mag-iihaw-ihaw pa. Laki, babae. Aye, tignan mo. Boss mo ito. Bagsak na guys.
labasan guys. Dito ang entrance guys. Ito yung entrance. Marami dito guys naka-standby na ano, mga pulis. Andun yung pwesto nila guys. Maraming kapulisan dito guys para sa security natin. Ito guys, ito yung ano, sa kaliwa ko ito yung labasan. Ayan oh, marami nang nag-uwian at marami na ring pasapan ang pumapasok. Abangan nyo ako guys sa FB ko, KBR TV Official. Magla-live ako guys. Tapusin ko lang tong 1 hour. 1 hour lang guys ito.